So, there you have it guys. Nakita nyo na po yung natapos ko na po yung photoshoot ko, DIY photoshoot dito po sa kwarto ko. Sana po ay nagustuhan nyo. And nagpapasalamat po pala ako sa mga nag-subscribe sa akin dahil naka 1K subscribers na po tayo. So, ang bilis-bilis na po talaga. Hindi po madali na makapag-reach ka ng 1K subscribers. So, sipag at syaga lang po talaga guys. So sa mga kakastart pa lang po sa kanilang YouTube channel, don't forget guys, and don't worry guys, dahil makukuha nyo rin yan kapag kayo ay talagang always nakapag-update, basta alam nyo na yun yung mga proseso paano kumuha ng 1K subscribers at 4,000 watch hours. So, I'm so happy dahil naka 1K na po tayo. So, salamat again sa mga nag-support, tumulong sa akin na makuha ko itong 1K subscribers. So, sa mga hindi pa po nag-subscribe, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para updated ka sa mga video ko. And salamat again guys. So, see you again for my next vlog. Bye-bye!